So today we are gonna unbox and review this Royal Kludge RK71. We will do unboxing part first, typing test, and then I will give my personal experience about this keyboard. Hello guys! For today's video is kakaiba nga po ito sa ating mga video dahil ngayon is magre-review nga po tayo ngayon ng isang mechanical keyboard galing nga po dito sa Royal Kludge. So, ilalagay ko nga po pala yung store na nag-sponsor or nagpadala nga po sa atin dito nga po sa ating screen. Also guys, para nga po sa mga interested sa keyboard na ito, is meron nga po silang discount code. Ilalagay ko rin nga po yung link na to dyan nga po sa ating description box or dito nga po sa ating video. And make sure guys na huwag nyo nga po skip itong video natin para malaman nyo nga po yung lahat ng mga specification or information regarding nga po dito sa Royal Kludge na keyboard. So, let's do the unboxing part first. So, ito yung itsura ng Royal Kludge RK71 Mechanical Keyboard Box. Then, dito guys, makikita ninyo na combination ng orange and black. Ito nga pong box nila. And on the back side, you can see the keyboard layout. So, buksan na nga po natin ito nga pong box nila. Then, dito guys, napakaganda nga po ng box nila. So, hindi nga po katulad ng ibang mga box ng keyboard. And dito is buksan na nga po natin ito. So, dito guys, makikita nyo nga po yung kanilang keyboard. So, right here, meron nga po siyang user manual. So, yun nga po, and the keyboard itself. Also guys, marami pa nga po sila mga accessories dito nga po sa kanilang keyboard. Then, katulad na nga lang po nito. Then, here guys, the keyboard itself. I chose the white one kasi gusto ko na minimalist tingnan, malinis yung puti. And dito guys, yung pinili ko nga po pala is the blue switches. So meron nga po sila ditong on and off, and also guys, yung para nga po sa Bluetooth nila. Pero dito yung ginamit ko nga po is yung USB dongle. So dalawa nga po pala yung variants niya. Yung isa is Bluetooth and wired, and the other one is USB dongle, also hot swappable. And this variant is the USB Type-C, and Bluetooth variant, also may USB dongle para maging wireless keyboard nga po siya. So maganda din yung lightning effects niya, madaling mag-change using this FN plus home button. Also guys, FN plus end naman po para mag-change yung color, and sa mode is yung FN plus home na button. Then dito guys, makikita nyo nga po yung iba-ibang color ng keyboard, and also guys, meron din nga po siyang color effect sa side nga po. So mamaya, ipapakita ko yan sa inyo. Very clean blue switches. So later guys, papakita ko sa inyo kung paano nga po ba ma-change yung color nito and yung mode. So napakarami nga po nilang stock, and dito guys is medyo mabigat nga po itong mechanical keyboard. Also, they have per magnet stands. So automatic guys, didikit na nga po kagad yung stands na to. So napakaganda nga po niyan, at medyo mahigpit din nga po. As you can see, hindi nga po nahuhulog or nagagalaw kagad. And dito guys, makikita nyo nga po na napaka-soft nitong keyboard na ito, and maganda rin nga po sa tenga yung tunog. So ngayon is magsa-sound check nga po tayo. And as you can see, this is my setup. So bagay na bagay nga po itong mechanical keyboard na RK71 Kludge dito nga po sa ating new setup. So ang nakaganda rin nga po nito is very clean dahil nga po ito ay color white. So match nga po siya sa kahit anong setup ninyo. At ito naman po yung itsura ng keyboard sa malapitan. So as you can see guys, napakaganda nga po ng lighting effects niya. Also, meron din nga po siyang lights dito nga po sa kilid ng keyboard. So, pwede nyo rin nga po yung mapalitan ng iba-ibang color. As you can see guys, the blue one, then green. Also, they have pink, violet, and marami pa nga pong colors or iba-ibang mode. So, dito guys, makikita ninyo na sobrang solid nga po ng color nila. And on this side is yung kanilang trademark na RK or Royal Kludge. So, dito guys, sound check nga po tayo ulit.
ngayon, isubukan na nga po natin yung kanilang lights. So dito guys, para nga po mag-change ng color is kailangan nyo nga lang po i-click ito nga pong FN plus and so dito makikita ninyo na nag-change nga po yung colors niya, like meron nga pong blue, green, and marami pa nga pong ibang colors. So dito para naman po ma-change yung mode is FN plus home button. So as you can see guys dito is marami nga po sila mga stacks na mga mode. So yan nga po, subukan nga po natin lahat ng mode. So ito yung 71 keys layout. Very rare itong layout na 71 keys. Usually ang makikita nyo is 68 keys, but Royal Kludge had this newest version which is this 71 keys layout. So I think getting this version is much better than getting the 60% keyboard. Also guys, I love this keyboard because very convenient nga po using the USB dongle is magagamit na nga po natin kaagad which is plug and play. So yan nga guys, ilalagay ko nga po yung shop nila dito nga po sa ating screen or sa ating description box.